humanda na, tabaka masagi ka, kan running in tandem. Kaibanan sinda Boy Agka asin Ervin Borja riding in tandem. Good morning po naman, Tabi sa Indogabos sa mga tugang asin. Welcome po naman sa tuyang pang Webes na edisyon ng programang Riding in Tandem. Ang unyang pong June 24, 2021. Maray na pag-aaga sa Gabos asin kami po ang sino mga makakaibanan sa radyo. Ako po naman si Boy Agta. Ako man po, si Ervin Borja. Kami po ang makakaibanan nindo sa laog nin sarong oras may kabanga. Tangani po mag-ulay-ulay naman kita kan mga maiinit na issues ko niyan. Ayan. Makakaibanan naman sa lado teknikal si Kuya Ferds Lazada. Siring manan sa tuyang buong porsa kang PBN TV 5. As in kang 97.5 OK FM para po magpaabot ni mga impormasyon. Hindi po sa tuyang programang Riding in Tandem. Siring man ang sa tuyang mga kaibanan sa luwas na mataw man ng mga impormasyon sa tuyang ngunya na pagkaaga. Siyempre, ang sa tuyang good morning sa Gabos sa mga nakantabay. O yun na si Kuya Jeff. Ang sa iyang baret asubago na makonsuelo na dahin da palang talaga habo ng pagpupulisarong ano na, habo na makikis sa mga agong kasaswab. Makulog na sa dungo. Si mga narsesda. Ayan. So, yan po sa tuyang gabos na mga impormasyon kunya na pag-aaga sa tuya pong tutukaron, mga mainit na mga bareta na talagang pinag-uulayan kunya na aldaw. Tutukaron taman ipa-follow up ta itong mga report ka subago kung saan na napabarita na may development dyan sa daga na pigi-expropriate ka na provincial capital kung ano na ang status sige pabagaan ralaban pero lang na data pwedeng i-discuss ang mga merito kan mga kaso na yao na sa husgado pigurulayan nata bad kung makasuhan man kita ano ini man na pigurulayan na ining kuyan ining sarong makakahadit na bareta kasubago ining mga fake o mga bogus na mga COVID test certification. Yan. Na pigpapara presentar ka ining mga kuyan, mga biyahero, mga nag-ooperate nin mga van na nagbabiyahim pa Manila. Ay kuyon pala na nakakanurood naman sindakan pag producer nin mga fake na COVID test certificate. Eh siyempre ining mga kuyan, mga kakutsaba. Saka napabarita na baga ka nakaaging mga bulan na kung minsan nakakasuruhulan man ang mga bantay dyan sa kuyan. Subuot. Subuot na nakakasuruhulan man ang mga bantay dyan sa checkpoint. Sa mga border. Yan makahadit yan. Makahadit yan ta isipon mo pagpara palaugon digdian mga dai na swab test. Ay delikado baga. Saka saro pa ini yung pag-aging ini yung na talagang sasabihon lang na ano ka na kaya ning negative ka nga sa result madya na nga sa kay nata igwang nga kitang igwang nga kita kayan igdiyo ta nga ning ang paglusot nga dyan
mahal na sa nang maray dyan sa border. Di pangya ko na kapa swab test. At taday kang magpara problema. Igwa na nga kami dyan, ano nga yung pangaran mo. Kung ano lang pati si pangaran, si kompleto mong address, kung ano si ka pamidbid mo, tanganing pag-agi dyan sa border, igwa ka na papahiling ning negative na result. Ultimo daw mga pasahero, ngalas. Sakay na nga ka mo. Pagkatapos pag sakay, duduruhula na ka itong mga picking, itong mga certification na yaon ang pangaran ninda na subuot sinda negatibo sa swab testing. Ini palan papabarakal na sa Manila. Yun na nga yung mga certificate na ni Boy. Nakakakuha pa sindang extra income dyan na pagibuhan ta na ngaya. Tangani ngayang ning dagdag income paman ngayon kung sa inyong pigpapagribo kayan. Kaniyo mga driver na niyo siguro kang mga niraon dyan sa may terminal na yan. Siguro igwa na sindang pagibuhan talaga kayan. Saka yan hagadon lang sa imong pangaran, ang sa imong edad, saka ang sa imong address, pagkatapos ang bayad na puunda sa 1,000. Sagkod sa 1,500 tanganing ika magkaigwanin picking certificate na ika negatibo sa swab test. Mapay dyan si Plete. Mayo pa yan si Plete ha. Mayo pa yan si Plete. So si ano pa lang yan, si test result pa lang yan na mapahiling na ika negative, asin pwede ka nang malumho kundi ang pag-agi dyan sa border. Papahiling mo lang yan. Siram sa nangaya. Ito na, nakalaog na. Kita man digdi, nag-aasa na nagbugtak na nga border diman. Ay maray man nga yata masara ang mga nagraralaog. Yan pala hindi kita nag-aaram, may mga nakakarelusot man na dahil man talaga na test, na nagluwas na sinda negatibo bago naglaog digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Lalo na ini pong igwagitang bagong variant na babantayan, maging kita, dyan sa mga katugangan niya to dyan sa may border. Sinsiring man ini yung mga katugangan niya to naggigiribo ka iniyo. Ang maapektuhan man sa napuan sa indong mga pamilya, igdi po sa mga rehiyon, na pinupulian ka niyong pigpaparulusot nindo. Ang masakit ka niyo, takong ini yung bagong variant na niyo na kinakatakutan nga ni ka mga eksperto, makalaog na po igdiyo sa satuyang reyon. Dahil po aram yan. Ikaruman ini si Kuyan Boy. Ining araw ka to nagpaparaparulusot ng kahoy niya. Kung paano doon nalulusot yung kahoy na yan? Sabi kansi nagpapalusot ng kahoy, ay sagkod nga na tao ang nagbabantay sa checkpoint. Marulusot nga yan. Pag nagbantay na nga dyan robot na kung paka-sit up nga dahil talaga makalusot ang mga kahoy, makakalusot. Di makakalusot. Pero pag tao, lusot, pwede nang SM mo ni. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Panuntaan, buwan naman ng report, hali sa luwas, yaon sa linya, si Ernie Marfil. Hello, Ernie. Hello, Ernie. Hello, Ernie. Maski may diferensya ang kaso, may desisyon na niyan. Hindi po ka makakahiling ka rin diferensya kaya dito. Hello, Ernie. Ernie, good morning. Ning. Yuhu. Kung anong tara, Chan. Chan, babalikan Nangapot ka kiraray, tabi, Ning. Okay na. Ning. Babalikan tayo yan. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Yan din kung nag-aantami ka, apod kagiraray para sa imong report. Isaro pang nako atang barenta ko niya na pagkaaga. Ini yung Bin, na samahan ka mga doktor igdiyo sa Catanduanes. Gustong ako mag-inrekomendang ipairarom sa apat na simanang ECQ ang Catanduanes. Ang mga rason kayan at yan babalikan datanganing maintindihan ta kung ano ang mga rasones kung taano ta gusto nidang ipairarom an sa indang lugar sa ECQ mantang ang ibahabo. Yan, mantang an Albay nagpaluwas man an gobernador kan Albay na dahil siya uyon na ibuktak sa ECQ an sa iyang probinsya tagaro gulpina da nasasakitan kang pagbuhay lalo na ang mga saradit na mga negosyante.
Report. Ernie Murphy, good morning, Giraray. Ernie? Garo din naglalaog si Ernie. Ning, good morning. Ay, good morning. Okay. Good morning, Tabi. Boy and Morning. Ervin, good morning. Excuse me po, Mayor. Pista kayo niya sa San Fernando, Tabi, Ervin, tapos Boy, alagad ang problema, nasa taon ng pandemic. Ano daw ang ginimo kaning LGU? Primero, itong pagtiripon kan mga tao kung paano maibitaran. Tapos, iba pang measure, tanganing at least, pagpista kayo sa San Fernando, pigdadayon ng tao. Kaya, pinagmaray ko na igdihan an punong alkalde ka na manuhaning San Fernando, tanganing Aramonta, ano ang measure mo niyan kan ni Mayor, tapos kan LGU, dapit sa bagay na ini. Mayor, good morning po, agaong na po an ko yan. Pista po ko niyan sa kasinturon kan San Fernando, apat ang barangay na dyan. Tapos, ano po ang tigpapasunod ng guidelines, ulat lang po para duman sa mga pagtiripon ng tao malikayan. Si Ervin po, tapos si Boy. Good morning. Good morning po, Mayor. Hello. Hello. Go ahead, Ning. Hello, hello. Hello. Good morning Go po. ahead, go ahead. Good morning, Dabi, Mayor. Ernie? Nagkakaproblema sa linya si Ernie. Ernie! Oh, nawara. Balikan tagiraray si Ernie. Ayan na. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Yan, Giraray, Ernie, kung hanap ka ng magandang na lugar, napuputulan sa imong linya. Bueno, ini yung sa tuyang sa kuyang pig sasabi ka sa bago tabi bin na ining gustong kung mag-inrekomenda ka yung mga doktor duman sa Catanduanes, ining Catanduanes Medical Society, CMS, kay Governor Joseph Cuba kang Catanduanes na ipairarom sinda sa apat na simanang ECQ, mantang ang iba sabi mo nga ni dyan sa Albay habo na ilaog sinda sa lindong ning ECQ. Ang mga ano kani, mga rason kaniyo, sabi ninda por medyo ta dakol na ang naglalangkaw na ang mga kaso kang COVID-19 duman sa indang lugar. As in, ini mga hospital dyan na, particularly sa Virac, nasa 50 to 80% na daang bed capacity for COVID na na-utilize araal daw. So, medyo nagdidelikado na mapano, kaya huhurot kaniyong medical society kang Catanduanes na isa-irarom sinda sa apat na simanang ECQ. Aram mo kung susunod doon talaga kayaan na rekomendasyon kan mga medical societies. Kan mga 3 weeks ago baga nagpaluwasin da talaga nin surat sa IATF. Na bako sa ang kada probinsya kundi din tirong Bicol region. Kundi iyo yan ta nagraralaban an ideya an mga naiisipan kan mga gobernantes taan mga gobernador. Iba-iba man siyempre an iniisip nindahan iba an ekonomiya. Pero igwa dumanin na nagluwas sa mga rekomendasyon ninda na mga marayrahay. Actually itong medical command. May one medical command. Ito nagluwas man ito ninhuli nga sa kakulangan kan mga medical personnel, dapat nga magkaigwanin sa rong command center na yaon dyan, kung pwede nga si mga, maski ito mga retired na doktor, mag-volunteer. Mag-volunteer. Oo, tanganing yung magsimbag nga kan mga kaputan, sa kangaya i-monitor nga ni itong mga nagpa-positive na naka-home quarantine sa mga yaon sa isolation facilities. Ang totoo talaga, namumblema ng unyan, tamaski yan mga yaon sa mga isolation and treatment facilities ka mga munisipyo. Abalang maray ang pagtaraonanin mga bulong maski yan sa kalintura. Tagaro bagan Malaysia, tagaro nagkukulang-kulang naman nin mga budget. Igwas inda dumanin saro nin rekomendasyon na marirahay man. Itong halimbawa, itong pigaapon nin ng reverse isolation. Marirahay man ito na kita bagaan na tendensita pag may nag-positive sa sarong-harong, kukuanon si nag-positive, dadarahon sa kung sa ina facilities. Isolation center. Oo. Ay, ang rekomendasyon nila, kung halimbawa ngaya tulong tao sa harong,
andua nag-positive. Mm. Ay iwalat sa harong si nag-positive, ang pahalion si Si Dua. negative, Si na negative. mayong ano. Mm. Kung ikaw ang facility sa sa harong na igwanin CR, mga mas maray nangyaon na lugod dyan. Kisaan halion, ibubugtak sa eskwelahan, lalo na kung medyo maray, bako man maray. Mas lalong makalat. Mas lalong malala. Mm. So, ang halion lugod nga, si ito nga yung negative, Mm-mm. itong maray-rahay, ang kamugtakan. 97.5 Bang OKFM ang radyong walansyado. Nagbabalik si Ernie. Ernie, good morning. Ay, Ervin, boy, okay na monitor. Mm-mm. Kaya San Juan, nabasa. Ibalik ko ang linya kay Mayor sa San Fernando, data po mainigar sa pagsapian nagpapositive. Mayor, si Ervin po, tapos si Boy. Doon ay tabi, Ervin. Good morning, Ervin and Boy. Mayor, good morning po. So, kumusta po Happy Fiesta po. Happy Fiesta po. Ano po ang magiging selebrasyon fiesta diyan sa San Fernando? Kanya-kanya lang po si mga pamilyang gusto maghanda, pwede man maghanda, pero may bisita, sa bawal po ang bisita rin sa Muya dahil naglalakop ang COVID-19. Igaw po kitang dosing active case sa ngunyan. May bago na dagdag sa ugma, kan sarong aldaw 4, kan iinit na aldaw 8. So, sige-siging dagdag. Kaya po kita magmaan gabos. So pigbawalan niyo po ang gabos sa mga mass gathering activities. Si dati katakadtong week-long celebration, mayo po. Kasubang gilang, nagprosesyon sa patron sa kang San Fernando, kamanuan ni San Fernando, San Juan Bautista. Itig-prosesyon, pigsakay lang sa pick-up, itiglibot sa poblasyon. Iyo lang po si pinaka-highlight ng celebration mo niyan. Mayo na pong iba. So, nakakamiss pala itong aktibidad na barasaan pag pipista sa San Fernando. Grabe po ang mga aktibidades miligdi, week-long yan, kadakol gabos na sektor, igwanin sa kanya-kanyang alag na banggi na sa indaman na sinisilibrar, may kabanggihan, kang DepEd, kang youth, kang senior citizen, gabos po yan, igwa. Kan mga nakaaging panahon, alakad po niyan, talaga nakakamundo, nakakamiss. Pero kaya po ang palampason tamo na ng pandemyang ini, pagkatapos pwede na makita mo barlit sa dati. So, Mayor, digdi po sa dosing naka-isolate, ano po ang mga napoprovide kanikan LG yung mga tabang habang sinda naka-isolate dyan sa indong facilities? Iga po kitang prepared man sa tuyang DRMO, pigahato dan sindanin na mga ayuda. Kaya may man pong hadit, igawa po kita mga bagas na pangtabang sa inda, saka may mga available pa man ng mga dilata, noodles, saka mga ano pa man na pangangaipo. Ang kagayon na lang po, sige-sige man sa tuyang vaccination, kang so ugma, nagka second dose na, garon 200 labi po silang second dose kasi ugma. Sa aga, igawa na naman mga second dose, another mga 300 na naman yan. Kaya sige-sige po ang sa yung pagpapabakuna kang mga second dose. Pagkatapos kaning mga matapos ng mga second dose, mabalik na naman kita naman sa first dose katong mga pa na bakunahan. Kaya alaton lang po ang anunsyo, pag nag-abot na si mga bakuna, may nag-aarabot naman po, lalo na niya na July, 11 million ang paaboton tang Sputnik vaccine halin sa donors. Kaya bubuksan taan banwaan ni San Fernando para sa vaccination center, bako lang sa mga taga San Fernando, kundi sa mga taga-iba pang lugar. Ano po, Mayor, ansay mo pong kuyan, reaksyon kay ning pigpapara diskusyonan mo niya kung dapat talagang arestaron ang mga daing nagpapabaksin? Aram po nindo si President Duterte, sarong matibay na communicator. Ang punto niya man lang po is magtubod ang tao. Tagulpi po kaya matatagas ang payon and itubod sa vaccine. Pero kung ehemplo rin sa muya sa Banwaan, igawang sarong pamilya na anas nag-positive si anom na membro. Si Solaminting Saro, si SK Chairman kasamong barangay, Solaminting nagdangog na nagpabaksin, iyo ang negative naman sa pamilya nila. Dahil siya tinamaan ng virus dahil sa may vaccine. Anong sin sa pamilya anas si anong naitama, siya sa pampito, dahil siya na negative siya, gabusin na pig-swab, siya lang ang negative, siya lang kaya ang igwaning vaccine. So sarong ehemplo po na pag ika may vaccine, ligtas ka, dahil ka tatamaan, o kung tamaan ka man, asymptomatic ka na, dahil ka ma-hospital. Dahil kaya ng labanan kang hawak mo ang virus. So ngunyan po, ano po ang lakdang kan LGU, tangani makumbinsi tang mangkadaklan na magpabaksin talaga? Ay sige ko pong kampanya, lalo na sa mga senior citizen. Sabi ko, ang side effects sa kuya, kan vaccine, kung ako nabaksinan, kaming matagas.
Anas na gusto magpabaksin lugod yung mga nakakaulay. Ang muscle, Garo Mayor, ang muscle. Ha? Matagas ang payo. Sa totoo lang po, kayo po talaga mag-vaccine kita. Tama. Iga naman lang ang dilabling vaccines sa indong mga komunidad. Dapat magpabaksin na kamo. Sa Amerika po, kaulay ko sa itong sarong kaklasiko na nagtatrabaho duman, 90% kan sa indang populasyon bakunado. Kung ganyan, dahil na sila nagmamas, nagbibiriyahe na sinda, nag-aranap buhay na, nakakaigwa na nga ng mga concert duman, may mga NBA na. Tama. So, normal lang sa indang buhay dahil sinda bakunado na. Mayor, hapot ko lang. Si Boy po iniyo. Dahil taman po baga mapipirit ini yung mga makikipiesta. Ang iba, dahil taman mamomonitor. Ano pong gigibuhon ka mga kada barangay, duman sa, lalo na sa mga nagpupumirit na, padi, sarasyat kita? Binabawalan po, pinapadumanan kang tanod kang PNP para Igo kami liquor ban na ini-enforce mo niyan. Sa talagang aram naman po kan tao, sinda po mismo habo man magka-COVID. Kaya si mga gusto magka-COVID, by all means, sige, dumang ka mo sa Banasi, dumang sa mga naka-quarantine, dumang ka mo sa pang-inuman, tangaling makastahan ka mo dumang ng COVID. Mayor, panguri pong hapot. Kung na nagka-experience yan, nasakitan maghangos, may symptoms, masakiton po talaga, trangkasado pa na day mo aram, garo pagmati magagadang ka na, tanam, magaro ka malalamos. Kamu po maghapot-hapot naman sa mga tinamaaning matinding symptoms kang virus. Nganing ma-realize nindo na talagang totoo inipiga sa rabbit ang coronavirus. Tama. Ano ba kaya day pasubod na day pa nakaka-experience? Si mga naka-experience na, dyan po ka maghapot. Nganing maintindihan talaga nindo. So, panghuring hapot po, napabarita ba na si Aki mo pinagtawan na onra kan sa Sangguniang Panlalawigan. Ano po itong onrang itinawag sa Ronaldao? Resolution po, pagtaon onra sa iyang mga naginibuhan, sa mga recognition na tinatawag kang international organizations, arog nga ni kang United Nations Environment Program, kang National Geographic, Nat Geo, kang Forbes, kang gabos nga mga na-receive niyang award, piglaag duman sa whereas kang resolution. Kaya kita nagpasalamat si Vice Governor Imelda Papin, ang nag-move kang resolution si Board Member Nelson Julia, at sino mga board members, pinapasalamatan ta. Sinang man inaprobahan sa tuyang padangat na Gobernador Nigs Villafuerte ang resolution, kaya pigpirmahan and pig-award sa iya kasugma. So kita nagpapasalamat sa recognition na itinao sa iya. Salamat po, Mayor. Yes po, God bless. Thank you. Okay. Thank you very much, Mayor. Happy Fiesta. Sa mga taga bawal magdula, Mayor. Pwede man ipadara tabi ning kung bawal magpasiring kita diyan, pwedeng ipadara. Online. Para mo ning an pistahan ko yan, bawal da. Pero at yan, susugon mo ko yan, ang mga salog ta may mga girang turo nin mantika. Yeah. So, yan po sa tuwing report. Thank you very much kay Mayor Fermin. Happy Fiesta. Hindi po si Ernie Marcy. 97.5 Bang OKFM ang radyong walang shadow. Nalingawan na pala na upakan bin si Aki ni Mayor. Orgulyo yan kang Bicolano yan. Na nagtataong onra sa tuya igdiyo sa Bicol region, particularmente si mga taga San Fernando. So, dakulang bagay po yan. So, yuman ang God, susugon ang salog, taigo yung gira ning Adobo. Kaya kung di man kita pwedeng dyan, pwede mambagang ipadara. Online na naman. Iba man ara mo convince kaya boy sa mga barabanuan, dahil mo talaga mga kuyan, dahil mo pupugulan na ni ba na bigla na sanang luwas din sa kuyan mo, malawag sa gate. Alam masabi mo ay dahil bawal nga yan kuya. Kaya ni ba style man na prepare na lang din mga pack lunch. Pack lunch. Yun na lang ito. Pag tungkahal ka nalawgon. Pasensya na po bawal. O niyan kaya ko yan, pack lunch darana sa nanindo. Dumaan sana kamo sa indong harong magkakan kayan. So argan ang kamurugtakan. 97.5
Bang OKFM, ang radyong balansyado. Oras na doon yan, iguanag ng 6 minutos makalis ang alas 8 ng pag-aaga. Mabulta mo na kita, pakalis lang po nagkapirang pagiromdom. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan, namamanhid yung ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Saldilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo'y laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Seabros along Diversion Road, Naga City. Lifebuoy. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ocho, protektodo na ako. Abot na ng 8 days, 8 pesos lang to. No more chamba-chamba, protektodo with Rexona. Ocho! Rexona, 8 pesos SRP lang. Abot na ng 8 days based on once-a-day application. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Riding in tandem.
Igwa na kitang 12 minutos makalihis ang alas 8. Uy, ini daw na mga paparuluwas man ka na ibang senador, lalo na ki Senator Soto sa kasi Lacson. Garong igosindang pagdududa boy na baka ngaya kung may dirilinsyahan nga digdi sa piguurulayan tangang ining face shield. Ta sigun nga sa pag-aadal, mayo managayo ng nadadarang karahayan ini sa laban sa COVID. Ano ba ngayong nasyon dahil naman nagsurulot kayo ni kita na sa nangyay sa Pilipinas. Saka, kaya baga nang kadidiskusyonan na haliw na ngayon facial na yan. Si Inot nag-uyon an Malacanang pakatapos biglang kambyo. Dahil ngaya, dahil pa pwede, dahil pa napapanahon. Magsulot pa ngayong facial sa luwas, asin sa laog kung ka mga establishmento. Kung igwanin nagruruluwas na intriga, sali man sana sa ibang senador. Na baka ngaya kung dakulaan na dilin siya digdi sa face shield na ini. Siyempre, kung isip-isipon mo kung pirang milyon na consumption ang kinukonsumong face shield sa intirang Pilipinas. Kung igwaman nakakako akay ni na kuyan, monopoliya, na isa naman na nagpapara import o puproducer ng face shield, ay bakong suba-suba talagang dilin siya ini. Ano palugod na itong mga iba pang mga pwedeng pinagkadilinsyahan ngunya na panahon ng pandemic, ipigruluwas na ninda. Araw kan ko yan nga, ini nga yung overpricing kapag barakal kan mga testing kit, kan DOH. Ito nga yung dirilinsyahan na sa kudyo yan, dahil man na-resolveran na dirilinsyahan sa PhilHealth. Nasabing nawawarang 15 billion sa kudyo yan, dahil man baga, bigla sa nagsinabi na, iyon na nga yan. Fully accounted na nga si 15 billion. Fully accounted nga, pero dahil man nga pigsasabi kon si pag-disburse ka ito, kuyan, legal, tama. Kung pati nga itong mga maternity hospital nga ito, na dahil man na aktibo sa pag-akomodar ng mga COVID patient, tama nga na ito pinaurutang. Taan ba pinaurutang? O kaya, iyon ay nagkaruluwas lugod na baka nga digdi sa pandemic na ini, gulping irregularities o gulping nga mga opisyalis kang gobyerno an magyaraman. Kung yan masakit bang kainiyo kaso to sa Kalakson, para tararam mo niyan, tama kandidato. Kanto? Kanto sige sa naman nin uruyon-uyon. Dahil mo na, lalo na si Soto, dahil mo na dyan, kung di ko niya na pikaplanuhan na daralaga. Yung itulod ka na NPC. Ay, kuyan, mag-expect kita na gulping pwedeng ipaluwas. Kaya kung minsan maray maraot man na may eleksyon, tas ibang mga bata pwedeng magsarangaw, tas hindi naman sana na nag-arak kusaran. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Paano naman ang buwan naman ng report hala dyan sa newsroom? Aksyon! Report! Nasa linya si Ron Enon. Ron, good morning. Mayo. Mayo bagang naglalaog. Ron? Ayan, garo, naka-off ka. Off-cam. Sige. Alright. Inaayos lang ang linya. Sige Ron, tahalaton mo yan ha. Excited kami dyan sa report mong iyan. Ayan. Okay na. Sige. Sorry man. Sige. Thank you boy Erwin. Humiling kat iyong makakamit. Ayan sa kuyang mensahe sa indo. Tapig hiling baganin doon na makaulay si Ranger Bokay, spokesperson. Pero your wish is my command. Ha? Pero your wish is my command. Yung gayo ka. Digdi lang ako sa Tagalog. Humiling kat iyong makakamit. At kay pagbibigyan ng Panginoon. Bueno, nasa linya na si Ranger Bukay. Kadakulan post ko niyan sa social media. An hapot, pag taga-partido na paano? An taganaga, ano ngayon tabiglang nagdakul, an bill. Nagulan to. Nagdarakula. Nagdakula talaga. Kantidad. Igwa kong pig screenshot,
dati nagbibil lang daning mga 1,000, ngunyan nasa 5,000 na. Siguro mas magayon na ang kasual ko dos ang magpaliwanag kan bagay na nay. Senior, si Ervin Borja sa Consiboyan sa toyang makibanan sa studio. Good morning. Si Sir Boy and Sir Ervin. Kasi kabut po na parang tabay kang OKFM. Good morning po. Sir, good morning po. Kumusta po ang reaction po ninyo Igdio sa mga reaksyon kan sa tuyang mga konsumidores na nag-ulan to da pong dakulang maray ang sa inda mga bill ngunya na bulan? Opo, bali Sir Boy and Sir Ervin, pero anticipado na po ining araw kining kumbaga mga komentaryo sa tuyang kooperatiba sa Katurepo 2. Manunungod po talaga hindi sa pag-ulan to po kining power rate. Puon po ngunya ni June. Bali po, April, namatayan ta na, padikit-dikit na nagtataas. So, ng pirang centavos po, si power rate. Kaya lang talaga po niya na June, and sana, medyo dahil na po abuto ng piso, ang pagulan po manigit na pagkaabuto na July, so, na power rate na. Paglaog lang po kayo ng summer season, nakulo na po kita ng mga announcement kaya, so mag-prepare po. Na-anticiparan na po ang possible na pwedeng magkausa talaga ng pagtaas ng rate na po ng power rate. Pasalamat nga ni kita, Sir Boy and Sir Ervin, karon hindi sa tuya, piso lang si pigtaas. Kung nadalanta po si Barreta sa National News, sa parting Albay po, 3 pesos po si pigtaas ang power rate din na. Nasa 13 pesos po si power rate nila per kilowatt hour. Kaya yan po ang tighaditan ta. Kaya nga po may mga info dissemination na kita before pa po kayo pag-abot kayo ng billing po ng June 2021 na maaraman na po kasi sa po yung mga konsumidores para mapreparuhan po nila sa endang bill sa kuryente sa mga konsumo po. Ang sarupa pong mga pig-reklamo kan sa ito yung mga konsumidores tabi, sir, ini yung anong ito nag-ulan to na sige man niyang brown out pa. Ano pong masasabi po ni Igdio? Opo, iyan pong pag-brown out po yan nga, Sir Boy. Iyan po parte na po yan si pagtaas ng demand. Ano po, sabi ta nga ni, ining mga aktibidades ka, ining mga projects ka, dapat po natapos ini ka last year pa. Ano anticipado po ko ito, ang kasura ko to, ining mga problema sa linya ng kuryente. Tadi na po talaga kinakaya si demand ng konsumidore. Ano po, kaya dyan di ka nagkakaiguan yung problema, lalong-lalo na po igdi sa main north area kang katagay ko doon. Yan po ang nagiging problema nyo niyan. Pag nataas po si konsumo, si demand yung katuyang mga konsumidores dyan, di po may iwasan na na-shutdown po itong katuyang breaker dyan sa feeder 42. Ano po, and ako lang dyan sa north area, mas igdi sa Binaga, at may mga oras po talaga igdi na kasagsali po kang paggamit, kalangkawi po kang demand kung sa tuyang mga konsumidores, na automatic trip off itong sa tuyang mga breakers, sa tuyang power substation. Kaya ang nagiging problema nung yan, at undersize na po talaga si mga kable, and then na po kinakaya itong sa tuyang loading capacity kung sa tuyang mga power substation. Kaya ngunyan pong simanang ini, next week, ano po, magkakaiguan na kita ng commissioning kaya itong another 20 MVA power substation, power transformer na po dyan sa Pili. Pa-unload po ining naga, kaya possible po na baka mga third quarter kaya ining taon na 2021, medyo mas resolution kasi problema. Ano po, kaya ining overloaded ng mga power transformer ta. And tigahabol naman po, Sir Boy, ining sa Pili, and ang sunod po kaya sa Kalabangana. Dahil na po talaga kaya, ano po yan ang katotohanan nun yan, and dahil na po, masisolusyonan yung power awara ng kuryente hanggang po din po tapos ng mga projects ang ongoing po. So ini pong pag sobrang ini o pag-overload na ini, dahil po yan na antisipiran na siyempre may mga bagong koneksyon na monitor nindo kung makakaya pa ka na sa indong ko yan, transformer. Iyo po, yung sa din bagay na yan, na-anticipan ko po yan, last year po yung mga transformer, power transformer kayo sa Pilipinas, dapat energy na po ini. Kaya lang, pag-phone lang po kasi sa trabaho, pang last year, mga February, pag March po po nag-lockdown, nabili po si patrabaho at bako man po mga taga-igyan kontraktor kaya. Ang power transformer po, kaya bang bansa pa po yung tigukuha.
ining mismong transformer na 20 MVA. Kaya apektado po man po baga ng mga naglalaog kang last year sa Pilipinas. Na po itong mga halipong ibang mga bansa. Ano po, kasi naka-ETQ po ba kita kayo ito. Nag-resume po sa katrabaho kaya doon ako nakakatala mga sinutuloy na po ang taong 2020. Kaya din po si mga katrabaho ta. Yung yung tipigahabol na po kita ngunit na 2021 yung palahobong pong trameshi po. Pero hindi na po nakahabol. Ayan ang naging epekto po niyan. Pero yung contract po ang powering, ayaw po yung connection hindi sa mga power-awara ni Kutlening Kuryente. Sa generation po yan mga sabi ko. So ini man po totoo man po ining nakakaabot sa mo na kun an saro dang factor kan pag-overload na dai na antisiparan kan kasureko. Ino po ning mga illegal connection na dai man nakarehistro diyan sa opisina nindo. Po, totoo po yan. Kaya ang totoo ng opisina, ang Kasureko dos po, palagos pa po itong pag-monitor. Kaya itong mga sumbong sa mga, ano po, kasi validate naman po yan. Lalo na itong mga darapulang commercial po na kumbaga nagdadaya. Ano, saro po yan sa nagiging factor po kaya yung pag-overload yung satuyang mga distribution transformer, common transformer, at yung satuyang power substation mismo. Kung hindi po example ining may mga building shop kung mayo po yun sa nirining mga perimeter transformer apektado po itong katulad ng distribution ng common transformer na nagpuputok po minsan ano na po baga lumang yan pero po yung parang naging epekto po kaya. So totoo man po na pag arukan may mga illegal connection ang mga konsumo ninda nakakabali sa systems loss na banga man sa mga konsumidores ang pagbayad? Po, kaya nga ang pagkakulang ko sa Irvin, kung may mga naaraman po kita ng mga nagdadaya, itumbong po direct kami sa yung opisina sa Kasureko 2. Pero yan po, ang hangad naman po dyan, once po nagsumbong po kamo, kaya man po ura-ura dyan na dala pupunta. Sa minsan po kaya, pakaraot lang tayo. Hindi ko pwede ito mo po yan nag-iingat lang po sa mga personali ng Kasureko 2. Subject for validation po yan. Sana din po ando sa Kasureko 2 kung din po na-action ng tulong. Patinggaan din naman po yan yung surveillance. Ano po, once na mag-positive po ang tanong consumer, na po talaga, o commercial establishment, yun po, sige subject po yan sa apprehension and pwede po makarabutan po yan sa legal na proseso. Sa may validation na po isa po yan. Magpatunayan na may validation na po isa sa Republic of 7 days. Ito, pati ng taranda po may kaso. Pinaganda po yan. So pero ini pong pagwara-wara kang kuryente sa hiling mo po pwede ma-resolveran ini in few months? Sa ngayon po, ngayon si mga ining sa North area sa Irvin, managin kaming recruiter sa may boundary ng Magaraw and Bombor. At least po, kung may problema ining sa may kailangan Magaraw, dito makadamay itong Bombor ng Kalabanga. Vice versa, alam mo may problema na nagigit po sa may solution sa Kalabanga, kaya mo po makadamay ng kailangan Magaraw. Ano po kayang gigibon naman yan, at least monitor pa, makasipit itong location ng tempo ng kakaiba ng problema. Doon natin si concentration ng mga line personnel po. Salamat po, Sir Riner Bukay kang Kasureko 2. Apo, thank you Sir Boy and Sir Jim. Ganito sa kabas. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Yan po ang sa tiyang pagkikipag-ulay kay salamat Ron kang baretang yan na talagang at least araraman ta kung ano ang rason kung taano ta talagang nag-ulan to Serbin ang ang singil sa kuryente ko niyan. Nagluluya-luya na ang kuryente, nagluluya-luya pa ang signal. Pero sa Albay pala 13. Kundi mas halangkaw. Oo, ay nalingawan ta lang na haputon si Rainier kung ano ang posibilidad ta. Ara mo may mga kumpanya niya na nakabarantay sana sa mga electric cooperative. Pag nagluya-luya, aalokon ang electric cooperative no sindaan ma-take over. Ang sa Albay nga ni, iyo yan ang pigrereklamo. Taduma nagpaparalangkaw na marayan na taripa kang kuryente. Paano iyan pala bako naman ng kooperatiba? Bako ng kooperatiba. Nalingaw lang ko singarang kang company na nag-take over duman. Kaya makaadit man si mga may babayadan sa kuryente, kaya puwan talaga ang mga konsumidores, sigwa man pag makulog sa kooperatiba.
medyo makakatakot man na ini take overan kan mga private companies. Iba man kaya pag private companies. Ang karahayan lang siyempre pag mga pribadong kompanya medyo kwensin na mga namamayo talagang mga diurag. Itong talagang mga maray sa management. Dahil man yan i-hire kan mga darakulang company na mayo ning kabatiran umayong kwen sa pag-aadal sa pagmamanihar. Kundi iyan man, siyempre privado, pero may profit-oriented. Siyempre pag profit-oriented, mas salangkaw ang taripa. Hindi pa sa sarong naghahapot sa tuyang listener, nagdadawang ganyan, habang magpabistado na. Ang sabi niya, igdino rin po nindo hahalion ang mga poste nindo na nasa tao ning tinampo. Dakol na po na didisgrasya mga motorista. Yan, saro yung mga hapot. Dahil na ihabol kay Serenar Bukay kung ano ang kasimbagan dyan. So, siguro, okay, hindi mo na kita, ma-commercial mo na kita. Igwa na kitang 28 minutos makalis ang alas 8 ning pag-aaga. Hala dyan kay Kuya Ferd. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph at siniklik ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Babareta, ang Wais Choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta, ang Wais Choice. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Riding in tandem. Sakto pong 30 minutos bago mag alas 9. Oy, igwa daw kita mga nakakaulay kasudma na nakagirumdum kay ni yung party list na anak kalusugan. Ay, na ngayon anak kalusugan ta. Kadto ngayang nagkakampanya, nagdarama baga kay Digdi si Ower Andal. Si pagdara kay Digdi, iyo man si mga pipaparadiriskas na ang anak kalusugan da,
matabang sa tao kalusugan niya ni sa health. Sa health. Na kami ngayaan makuya na ang importante ngaya prevention bako ngayang cure. Yan pauro utro. Kaya ngunyan may nakauli kita sa udma na hay na ngaya tada na ba ngayon nadadangog yan anak kalusugan na yan. Nawara na. May nakadara lamang di maski sarong kahon lamang na face mask. Di mo nang gada no. Pero ba kanya ako mayo lamang kitang nadadangog. Biglang nawara. Oo. Yan hanapon tayan. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Paano ang linya ni Sir Danny Arius? Sir Dan, good morning. Thank you, boy. Kung di ko napapasalaan rasa-rasa na representante kan anak kalusugan si Congressman Mike Defensor. Sabaga nag-introduce itong ivermectin. Kapaya na distribution ng libre kan ivermectin duman sa sarong suna o barangay sa siyudad kan Quezon. Inian sa ilang piga-introducer ivermectin bakuna. Kaya iyan ba ang sa ilang piga-papano sa mga taga-duman sa Quezon. Oy, gulpi, nadangog ko gulpi ding igwag ding mga nagtuturo markan ivermectin. Ay, wala. Magkikani pa kasi ex-congressman Louie Villaporte. Oo. Iyan ang pakaramta sa mga kabuan, iyan ang sayang pinagagamit. Bakit sa mga kabisto agayos na maray, digdi sa barakunan, dahil nagtitiwala kaya ang saya, ivermectin ang kinagamit. Muna, digdi sa tuyang ilalawag na barita, kabaliktaran dyan sa Kasuriko 2, nag-check kita sa ibang electric cooperative, nga ko kung nagpalangkaw ang Kasuriko 2, kan sa idang taripa, dapat magpalangkaw man kan tingil sa power rate, adibang kooperatiba. Nagpapalangkaw mo na duman sa Apex sa probinsya kan Albay, si nag-atubang sa ruan kamugtakan pinansyal. Digdi sa Kasuriko 1, na General Manager digdi si Ana Silvia Alsisto, na kauli ni Kasubanggi, na ano nga niya ako, kamo nagpalangkaw, nagsabay kamo sa ibang electric cooperative. I-congratulate ko pagpulik ko naman sa limanan, ano nga niya ako, sa edong power bill nag-i-increase. Ayan nga ang power bill kan Kasurikuan. Abi daw nga na ako. Araman ko kay GM. Ang sabi niya, hulit ang magayon ang generation rate. Ang mga discount, tigbabalik din sa consumers. As in, bastante ang power supply contract provision. Duman sa siya ng power supplier, siguro kan sa idang mga power supplier na pigi-assure ang kooperatibang ini, Kasurikuan, na magiging bastante ang supply, may mga naka-standby, tangarig palago sana, asin dahil magkaigwanin problema sa supply ng kurente, sa kung na palangkaw din singil sa taripa. Saro pa, ano nga nako, kamo sa systems loss, alangkaw, dahil ang requirement ka National Electrification Administration at least minimum 11%. Sindas, single digit, 9%. Dapat ipaliwanag man kan Kasuriko 2 as iba pang electric cooperative comparing systems loss na dapat ma-recover man kan kooperatiba tangari magabawi sinta. Sa collection efficiency, manya ko, madam, nakaarang sa Kasuriko, 19%. Kasuriko 2, ang pakaaram ko sa laog, hababaon ang collection efficiency. Pakanakain nga di bagang pula sa mainterbedik si Mr. Bukay,
naglansa sila nin massive collection. Although nagpadara sila nin notice sa mga renibong konsumidores, ulit kinakaipon ang koleksyon para sa maintenance operation kang kooperatiba, nag-agibo kani. Although ang moroso nag-aabot sa 3 months. Iga pa mga dalakulang mga konsumidores, mga commercial establishment, ang nadibili man ang problema talaga ang pandemic. Si mga establishment, medyo nasasakit-sakitan kan sa negosyo. Huli kan maluya ang dalagan kan ekonomiya. Siguro dapat ipaliwanag kan kasurikudos, ano talagang kamugtakan pinansyal. Systems prospera. Collection efficiency, peraman sa ang nakaranta sa inside information, kababa. Ngunit paano makarecover, magpa-increase ng singil sa taripa sa kurente. Kaya yan ang ikukumpara sa ibang electric cooperative, bako man sa pag-kunisa sa presenting management, kundi may mga kaputan lang, kita bilang sarong member consumers, kapag pupuli ko naman sa libaran, arog ka ni, kababaon na ako ka mo. Duman sa naga, tira lang kami, alang taon. Ayaw mo na ako nangyari. Tira sa taripa, mga 8 to 9 centavos. Digdi sa kasurikudos, more than 10 pesos, plus 1 peso. Plus 1 peso. Di naga 11 point something yan. Kaya ang kasuriko saradit ang member consumers, ang kasurikudos, iawang digdi si mga darakulang establishmento na dakula ang nakukuha ang koleksyon kukumpara sa ibang electric cooperative. Kaya yan siguro ang dapat ipanuhan ng lugod kan kasuriko dos. Nasindahan lang kawan systems loss, kamabawon ang collection efficiency. Sa iyo ba ini ang problema sa EPIC? Napupuro lang magaduman sa sarong banuan. Pero na putol naman, tulong municipality, may mga barangay, intini-intiro pati yan. Na para nakakabalik sana, kundi nasugo ang Department of Energy, ibalik ang supply kan kurente. So yan tabi, din sa tuwa na follow-up sa ibang electric cooperative sa isyo kang paglataw kan taripa sa elektrisidad. Ini po si Danny Aulios. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Salamat tabi Danny. Kundi ko anong tatulos si ini yung apod ni Carlo, tagarong igwa siyang kakaulayon na napaka-importanting maray na tao asin napaka-mainit na maray na issue. So Carlo, come in please. Ayos tabi Erwin Boy, maray na pagkaagasing doon sa mga parantabay. Tama, sasabi mo Erwin, na medyo mainit pa. Although nangyari ini kang June 12 pa, sarong gathering na nangyari dyan sa Banuan, Cantuli, na pinagbabawal baga kang IAPS kung huli ka ang paglikop kang bayo sa kayang probinsya, abrupt. Although may mga pagkakataon na ang katarang Banuan sa Camarines Sur nakakapag-record siya na kung saro or duwang kaso ng COVID. So ini tabi Erwin Boy, mapadakit ka nangyaring sarong gathering kan sarong grupo. So, pinagmaray kong bigyan si Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio, ang COP kang Banuan Cantili. Taram ko, ma-take action ini si COP Atanasio, mangining papanigyan ka ang Police Bagan, ang partisan, ang Tainot, and sinda ang namamayo kang security cluster dito sa probinsya ng Camarines Sur. So, umaraman ta ki COP, si ginibong lakdang kang Pilipinas World Police, si pag-urulay kang grupo na involto, si Ringman ang Barangay Council kang San Jose, na duman na pinag-gibo subot ang ining tipon-tipon. So, Erwin Boy, pagbuti natin, kung baga mag-Tagalog tayo, pag marapatin nyo,
kasi Tagalog, si Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio, ang COP ng Pili Camarines. Sir, good morning. Live tayo ngayon sa 7.5 mo kay FM Naga. Nakaangkor po si Boy and si Elvin Borja. Good morning, sir, and good morning po sa ating mga tagapakinig po. Good morning po. Go ahead, Carlo. Sir, yung, Go ahead. ano po yung na usapan na ng grupo, PNP and the barangay, regarding po din nangyaring gathering? Bali, yun nga po, yung nangyaring gathering, so nakarating po sa atin, automatically tayo, as initial action taken natin nang mangyari yun. Tinul natin ang attention ng barangay officials kung bakit nangyari, kung may alam sila, and then yun nga, yung barangay captain is nagsabi naman na totally wala talaga silang alam sa nangyari. Hindi sabi ko, pinalocate natin yung mga involved na tao na nasa video. And fortunately, nakipagtulungan naman. In fact, early morning after nung lumabas yung balita is nag-report sa atin yung organizer and officers ng fraternity dito sa office ko. And then yun nga, pinag-usapan namin yung tungkol sa nangyari. And isa doon nga sa usually pag may mga ganung violation, pinaka-initial action taken natin is pinagsasabihan natin, and then binigyan natin sila ng face mask, and then yung officers nila, actually kagabi lang, pinatikita natin para at least lagi natin ginagawa, siyempre ginawa natin sa iba, dapat gawin din natin sa kanila. So tinikita natin for violation of Municipal Ordinance number 5 namin dito sa munisipyo, and then the rest, lahat ng mga nandun is nakasubject for community service na gagawin ngayong Sunday dito sa Pili, sa sentro ng Pili. Lahat ng lahat na ng Taugama Fraternity na dito sa Pili ay nakipagkaisa naman, natutulog na lang sila, kaya para dahil doon sa nangyari, magkakaroon kami ng community service dito sa Pili this coming Sunday, lahat na. Sir, doon sa parting yun, wala namang lumabas na may nag-positive sa COVID. So far, yun ang una nating nung mabalitaan natin yun ang una natin inalam kung may nag-positive doon, considering na yun nga, walang face mask doon and walang social distancing, lahat ng nakiisa. So far, fortunately, wala namang nag-positive, and siguro kung pag-uusapan natin yung sa relation sa COVID, siguro masabi natin na okay, walang okay na, kasi considering the fact na June 12 nangyari yun, na tayo ngayon, June 24 na, almost 12 days na ang nakalipas, and so far sa lahat ng nandun, kasi yun yung monitor ko na kung may nag-positive para sa contact tracing, so far wala man reported, wala man nag-positive sa kanila sa lahat ng mga nandun sa activity na yun. Yung party po, ginawa ba yan sa isang lugar na medyo isolated, na wala man lang kapitbahay na nakatawag? Actually, private place, isolated and private place po ang lugar na yun. Sir, wala po bang involved na kabaro natin sa nasabing party? So far, walang reported, wala man tayo alam na may doon ng mga kagrupo natin o sa kabaro natin na nag-attend ng, actually yun sana hindi naman actually yun basta party, kundi anniversary, chapter anniversary ng isang chapter ng Taugama Feast sa San Jose, and nagkaroon sila ng parang raffle for a cause, pang may tutulungan sila. Maganda rin sana ang intention doon lang sa last part. Siguro dahil nagkainan na, and then siguro baka may nagtagay-tagay ata doon. Kaya kung makikita natin, nag-alisa na ng face mask. Pero before siguro, bago naman sila nagdating doon, naka-face mask. Kaso yun nga, nung dumating na doon sa time na tapos na, nagkainan na nag-alisa na ng face mask. So doon po sa na-issuehan ng mga ticket, ano pong mga penalty ang ipapatong sa kanila? Bali, yung mga na-issue natin is aside sa, kasi first offender pa lang naman sila, dito sa sa penalty natin ng ordinansa number 5 ng munisipyo,
bali magpa-fine sila ng 500 pesos kada isa, and then community service po. So lahat pong tao na nag-attend ng pagtitipon na yon? Lahat ng tao po magko-community service, pero yung tinikita natin yung organizer and yung official officer ng fraternity. May gusto pong itanong yung aming kasama dito, si Jeff. Jeff? Hello, Boy and Ervin, thank you. Colonel Atanasio, magandang umaga po. Good morning po, sir. Yes, sir. Magandang umaga po. Sir, actually, sa amin ipinadala itong balita na ito kagabi through a video na ipinapakita yung activity nung June 12 sa sitio na Payong, San Jose, Pili. Tama po ba? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sir, and pinag-uusapan po ito. Actually, nakarating na ito sa national media kahapon, kagabi. And maging sa mga social media outlets, pinag-uusapan ito. And gusto ko pong kunin directly from you ang inyo pong kasagutan doon sa mga comments na totoo daw ba, Colonel Ryan, na membro ka ng Tau Gamma Phi Fraternity? Ay, opo sir. Actually, member ako ng Tau Gamma Phi Fraternity. In fact, ako yung vice chairman ng Tri-League sa buong Bicol. Okay. Totoo daw po ba na nandun ka at imbitado ka din doon sa okasyon na yon? Ay, hindi po. Actually, yun nga ang sinasabi ko sa kanila dun sa founder. Sabi ko, sana kung nag-invite kayo, at least na-advisean ko kayo kung anong tama, kung anong dapat gawin. Sana na ko kayo na although may ganun, dapat okay sana yung kung nagkaganon sila, nag-raffle for a cause o nag-anniversary, nagkainan, kung at least inobserve nila yung at least kahit minimum health protocol, naka-face mask, social distancing. Yun ang pagkakamali nila hindi talaga na-observe. And honestly, hindi nga ako na-inform, nahiya sila. Considering the fact na actually bago pa lang ako dito, mag-1 month pa lang ako dito sa Pili. Hindi pa nila ako masyado kilala nung time na yun. So prior to June 12, Colonel, hindi pa po kayo nagkita ng mga opisyalis ng Freedom Chapter ng Tau Gamma Phi Fraternity dyan sa Pili? Hindi pa po, sir. Actually, nakasit sana ang meeting ko sa kanila ngayong Friday. Lahat ng chapter founder and officers ng Tau Gamma dito sa Pili, kasi meron kami dito at least 6 ata na chapters dito sa Pili, nakasit silang imi-meeting ko sana ngayong Friday. Okay. Para nga dito pag-usapan yung tungkol sa mga civic activities. Kasi ito namang Tau Gamma Phi, particular and yung ibang organization is aktibo naman sa mga kampanya natin, sa mga programa natin in so far as public service is concerned. Nandiyan naman sila, napaka-supportive naman sa PNP natin. Kaya naka-schedule sanang kausapin ko sila ngayong Friday, lahat ng officers, men and women ng Tau Gamma Phi dito sa Pili. Okay. So, thank you, Colonel Ryan. Back to you, Boy and Ervin. Yes po. Thank you so much, Carlo. Boy and Ervin, si Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio. So, dahil niya tigrirong na member sa kadawaan niya ako, member man ako dyan. Ang kataon lang na dahil na-observeran si Minimal Standards, pero ang katuyuan, Boy Ervin, na maray, duman na nagkarliyawan. Pero yaon nga ni Kayan, sabi nga ni Kayan, hindi man ginaray mapundo ang mga otoridad sa pagpagirumdum. Mayong konsiderasyon para mindo daw mga program nito, tigtikitan, and may community service na mangyayari. And maserbi ng mission sa inda, nasunod na mag-conduct ng activity, ganoon yung i-priority ang kapakanan ng kada saro, ang mga health standards, protocols sa pinapautogan sa pang-gobyerno, kahit po ang sunodon sa ang paglakop ng COVID-19 sa satuyang lugar, bakong suba-suba. Actually, ganoon ang aning discovery mga bagong variant kaini na mas makatakot. Pero kaya si pinaka-silang talaga. So, Carlo, kadakol bagang membroan na Tau Gamma, membro ka man kayan? Ervin, since college, member na ako kayo
And sa Roman sa ang samong katuyuan, Erwin and Boy. Oo. Very active ang grupo, ano? Ano po? Aktibo talaga sa mga community, ano? Iyo po, katubang kami kang mga barangay, kang mga LGU, kumbaga nakikitayap sa mga activity, tanganing at the same time, makapagtabang man, mga humanitarian mission, mga arog kayan. Katuwang ang mga brother and sis ngayon sa posisyon, mga uniform personnel, na willing man magtarabang. So, yan po tabi, Erwin and Boy, sa Kuya sa Informasyon, direktamente, diyan sa Pili Municipal Police Station, Action Bareta para sa 97.5 mo kay FM sa PBN TV5. Ako po si Carlo Baldo, sa gusto ko, okay ka. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Yan po ang report ni Carlo Baldo sa Ilaog na Manggiraray. Tulos-tulos na. Ini yung sarupang report. Hali sa luwas. Niyaon sa linya si Ernie Marfil. Aksyon! Aksyon! Report! Ernie, good morning. Erwin, Boy, nagprobar ako maglawag di sa Rizal. Kaya lang mahigpit ang tanod talaga igdi. Ang pista igdi sa San Fernando sa Sentro Poblacion. Rizal, Bonifacio, Binavista, ano po ito sa ro? Del Pilar. Bawal maglaog. Inihali sa Bulangan na tinampo, malagpas sa munisipyo, tapos naman sa may tulay. Talagang distrikto mayo naglalaog dahil sa ordinansa kan apat na barangay, tigsuporta ng pagkansangunian bayan, bawal naglaog. Mananilda, good morning. Ano po, mayo ka mong papalusuton? Mayo po, sir. Aha. Baka sige po, sige lang po. Na-interview lang po kita. Marito para mga tao na bawal talaga mag-agi. kami po nagsusunod lamang sa protocol po, sa kasubuan kang munisipyo. Kasi dahil sa naglalakop na mga COVID. may nagdadagdag po ang nagkaka-COVID sa Samuyang Banwaan. So, kay po hindi po magsunod sa Pero mananilda, nagluluto man po talaga si mga kagharong ni. igwa pong nagluluto, Masa sa dito. Naipo talaga kasi kami man po ang maaanggutan. Bayong mabalga, sigurado yan. May pong mabalga. Duman sa ibong man tinampo sa may pasiring sa Santa Cruz, sarado mo po ito, no? Ayo po, at ang hali pong Santa Cruz, naman sa may boundary kang munisipyo, sa likod ng munisipyo, sarado man po naman. Ayo, grabe, ano? May bantay man po naman, Bonifacio, Rizal, Del Pilar, and Binavista. Pero kung maurog ba ka mo sa atyan na pangudto? Ayo po, tayo pa pangutuhan po, digdiyo. Kahatulan man kami May pangutuhan. May dinuguan na gano'n dyan, tabi, Ning. Lang po kami, sir, nagdinaguan. So, Boy, Irvin, iyan ang higpitig sa sentro kan San Fernando, talagang garo martialo, garo militar an si Manila nakapunta at Algier. Dahil data talaga ng ining pandemic, tinutokdoan hinahalian itong gayong-gayo ng ugali kang Pilipino na very hospitable. Ginigibong dahil ugali. Kinukudal-kudalan ang barangay. Mayo ngayon maglawag digdi. Mayo makipista. Pero si mga yaon sa luwas, nahihiling, nag-aarasuan kusina. Yan, tapos sasabihin ng handa. So, tiglaladawan na lang po ang apat na barangay sa Metro Poblacion. Baka kung mga ibos-ibos man dyan, tabi, Ning, baka pwede man. Ay, napugol ko talaga, mapulot. Pero kami talaga mayo, alas tabi po naka-duty. Kasi ugma pa kami naka-duty. Thank you very much sa ang mga BHW, si Mananilda, ikot-ikot man. Bawal talaga maglaog. Yan po ang Consuelo, tapos yan po ang istrikto sa Banuan sa Fernando. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Okay naman to kay Ernie. Salamat. So, sunod-sunod si report Maray man itong nagpalawanag ni Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio sa social media man kaya pigpapara mamampalan sa parting ito si Colonel pigpapara arayon man yaon da miyembro man lang siya. Miyembro siya. Totoo man to na pirang simana pa sa nada siya igdi sa Kamsur pero ning apo dyan, dahil man siya pigkaulay, kaya yun na nga niyan. Ang sabi, dahil siya pig-imbitaran. So,
ano ang sinabi ni ni Sir na di man siya nagduman. So inaranggutan, nagkatarikitan as in mga community service an sa iyang mga kaibanan duman sa organisasyon na iyan. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Hil, siguro sa sunod ng programa, dumana kay Todo Aksyon, kay Ron, saka kay Jeff ang sa imong report, manakitang oras. Hindi na kita sa tuyang raffle, kung yan ang pag-aaga. Hindi po sa tuyang nagpapadagos na araw-araw pa premyo, hatid po naman ng Rice Coffee Mix 14 in 1+1. An maswerte pong nabunot ko niyan daw. Taga dyan po sa Zona 1. Castillo, Cabusao, Camarines Sur. Ang pangalan niya si Jerry D. Piña Redondo. Congratulations po sa sa tuyang maswerteng paradangog na winner tangon niyan na pagkaaga. Hindi po sa tuyang programa. Abangan nindo ining kuyan sarong importanteng bareta. Abangan sa Todo Aksyon. May helicopter na nagbagsak. Noy Aquino dinalagan sa ospital. Maaraman nindo ang detalyara. Abangan po yan sa masunod na programa. Bati ko muna ning marino pag-aagan sa mga paradangog ta dyan si Gati, si Pading Jojo. Isiring man si Pading Abdul na nagdadaog sa tuyang programa. Isiring man ini yung mensahe ni Sir Ernie, public service ang lubong kang bangkay ni Mrs. Consuelo Federacion Reyes 91 Candelario Milaor Camarisor at siya na alauna ning hapon sa Milaor Catholic Cemetery, misa nguna sa Milaor Catholic Church, napapatintihan sa St. Peter's Chapel, Tabuco, Ciudad Ningaga. Nagpapaisip po ang si Eli Reyes, aki kang gadan. Salamat. Yan na po ang samuyang programa ng pong pag-aaga. Kami po ang sindong mga nakaibanan sa radyo. Siring man sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Yan po sa Lado Technical si Kuya Ferds. Asin na sa tuyang mga kaibanan sa newsroom. Ini po ang sindong lingkod. Ako po si Boy Hagta. Ini man po si Ervin Borja. Nagpapasalamat kan sa indong paghinanyo. Naglilibot-libot, nag-aabang-abang, naghahanap din mga isyu na mapapagulayan. May intriga, may latik pa. Alagan may adal kang makukuha. Kaya humanda na, tabaka masagi ka. Kan Running